Tapos, ang nakaganda sa kanya, tanggalin natin yung mga laman-laman sa loob. Comes and goes. Hi guys, this is Mayo and welcome back to my channel. Guys, ngayon po, samahan niyo ako ha, mag-unbox po ako ng shoes. Itong shoes na to, binili namin, lamig yung pa ako. So, bumili kami ng shoes. Ito na siya. Ang brand ng shoes is Landrover and size 39. Ang size po ng paa ko is size 38. Inanuhan lang namin ng allowance kasi nga magsusuot pa ako ng makapal na medyas. Yun. Para talagang komportable talaga pag maglalakad or pumupunta sa labas na kailangan ng komportable yung paa mo at hindi ka lalamigin. So, ito yun siya. So, pwede ko na ito siyang panglakad na pag as in malamig na malamig talaga yung weather. At may kasama po siya guys na moisture blocker. Hindi po to siya sponsored ha. Ano lang po to. Ayan. Moisture blocker. Ano siya? Spray ito sa shoes twice a month para ma-retain yung leather, sa leather niya. Hindi masisira po. So, gagamitin siya. Inamoy ko. Inamoy ko to eh. Amoy sa nail polish. Yun, ganun yung amoy niya. So, siya? Ilang ml ba? 300 ml. Pwede rin itong hindi ko lang alam kung sa leather ba na jacket or, kasi nakalagay clothes, or sa damit, sa shoes nga, sa bags. Ayan, bag. Tapos, ewan ko to, ano tong isa. Ayan, kita niyo po. Ayan, pwede siya dyan. Made in Germany ata to eh. Hindi ko lang ma-pronounce yung, ang hirap i-pronounce yung moisture blocker po siya. So, back to the shoes. Ayan guys, ito yung shoes. So, ito na yun siya guys. Tadang! Yay! Ayan, simple lang po siya. Ayan po. This is Landrover na shoes. Ipatong ko siya ha. Ayan. Para makita niyo po. Kita niyo ba? Masyado ba siyang focus lang? Siyang i-share yung happiness. Ayan. Yun yung shoes. Ayan po. So, yung sa loob niya po, maganda actually guys, yung pagsukat ko nito, as in, komportable sa paa. Hindi masakit, tapos magaan lang. Yung sa loob is, ganito siya. Ayan. Pang winter talaga, pang cold weather talaga siya. So, pag isuot mo, warm. Warm yung pakiramdam mo, hindi ka lalamigin kasi makapal yung loob. Ayan, makapal po siya. Ayan po. Tapos, yung color niya is black. Tapos, yung shoelace, yan, black and pink. May pink po siya. Parang high cut. High cut ba tawag nito? Hindi ko kasi alam. Wala akong alam-alam sa shoes. Ayan, yung brand niya is Landrover. Tapos, simple lang. Nagustuhan ko rin yung kulay. Tapos, makapal yung dito niya, yung sole. Tapos, rubber. Tapos, dito. Hindi siya madulas. Ayan. Hindi ka madudulas pag naglalakad ka. And yung shoelace, ito na yung pinaka-last, 'di ba? Pwede mo din siyang iipit dito, ganyan. Ay, saan ba? Yan. Diyan. Yan yung pinaka-last niya talaga. Yan, guys. Ito po yun siya. Nagandahan ako. Ayan, simple lang pero rock joke. Pero maganda. Maganda talaga. So, isusukat ko po siya. Isusukat ko. Tingnan natin kung maganda siya sa paa. Ayan, ganda po, diba?
like it. Sana nagustuhan niyo po yung video ko, and thank you for your support. Salamat sa patuloy pa rin pagpapanood sa aking mga videos. And hopefully, sana hindi kayo magsawa na suportahan ako. Salamat sa lahat. Shout out sa Haimabu, Team Haimabu, Kuyaters family. Thank you so much sa suporta. Thank you guys. God bless. And stay safe everyone. Bye.